Ibig sabihin nakapag-hunting yan si Bagwis. Nakahuli ng pagkain niya. Kaya namin kinuha ito dahil ito niluluto mga kasinag. Pag niluto ito para itong itlog. Yo, what's up mga kasinag? Isang maligayang araw sa ating lahat. Sana gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa gagawin namin ngayon. Ngayon pala mga kasinag, magpupuhag kami ng pusukan, yung honeybee. Kasama ko si Kabox Jerome at si Kabox Ninyo. Suportahan nyo ang kanilang channel Bicolinyo J&J. Ito yun mga kasinag, pakita ko sa inyo Ayan kung nakikita nyo, nasa puno ng nyog. Yan yung pupuhagin namin, honeybee. Ayan, nakikita nyo ba? Ang laki nyan. Abangan nyo mga kasinag ang mga susunod na mangyari. Paalala lang po huwag kayong mangahas sa mga hindi eksperto dyan sa pamumuhag ng ganito. Huwag po kayong mangahas mamuhag kasi delikado po ito. Lalo na sa mga bata, huwag nyong gagayahin to. Ayan mga sinag, update ko kayo mamaya. Layog! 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 Marami yan po. Baldi. Sige, ako naman lang. Siguro ata yung pin. Wala. Madalok sa mata. At tinan ninyo. Ano kaya? Ano ko na po? Pabagsakan ko na. Hindi, kailangan git-git mo na yung ano. Konti-unti. Atet, kaya mo makyat. Ayun pa dun sa taas. Laklasin mo lang ito dito. Sige na, ako na. Ngayon ka.
Meron pa, meron pa. Lakas kasi. Oh, labas, labas. Labas. Ayan mga kasinag, natapos na. Natapos na aming puhagin. Ayan oh, nakagat ako sa may ano. Ay, ito pala yung ano. Ito. Ay, yan mga kasinag, unayan pa yung ano oh. Yung tinik niya. Nakadali pala ako sa may mata. Ayun. Ayan mga kasinag oh. Naisahan pala ako sa may mata. Huwag kayong gagawa nito mga kasinag pag hindi kayo masanay. Kasi kami sanay na sa mga ganitong gawain. Medyo naalangan lang ako ngayon kasi first time ko kasi magpuhag nito na baguhan ang kasama ko. Kasi nung nagpupuhag kami doon sa amin, si Papa lagi ang kasama ko. Kami laging dalawa. Ito na siya mga kasinag, ang daming honey. Ayan mga kasinag, ito na. Yan oh. Kung nakikita nyo, yun, ang honey, dami. Makakuha kami dito sa honey siguro mga 2 buti. Dami mga kasinag, ayan, si Kabox Jerome, tapos si Kabox ninyo, ayan ang kasama ko. Ayan mga kasinag, salamat, maraming salamat sa inyong suporta. Tagkalin muna natin ito ng mga tao-tao. Hali yan, ninyo. Ayan. Kung maalala nyo mga kasinag, ito. Kaya namin kinuha ito dahil ito niluluto mga kasinag. Pag niluto ito, para itong itlog. Yan oh. Lah, alisan natin ang taon. Habagay ito, masalain mo natin yan. Ayan. Okay yan. Saka sa bahay na. Yeah. Nasaan yan pa, ano na yan? Ito na, let's go! Tara. Ay mga kasinag, let's go! Nasaraw lang sa tabay. Ako dito sa ay mga kasinag, andito na tayo sa bahay. Ito na, ang honey. Kasi sabi ko, napakarami. Siguro makakuha kami dito mga 2 o 3 buti. Ayan oh. Ang dami. May dahon pa. Ito, yung kaninang naiwan. Tikman daw natin. Kung masarap nga talaga. Panalo. Ito mga kasinag, kailangan nating pigain. Pakapiga, mas maganda kasi nito yung medyo pinapakuluan para pag in-stock mo mga kasinag, mas tatagal. Ito ang masarap talaga, purong honey. O Pitoy, alis dyan! Uy, Pitoy. Gilid mo na, Pitoy, gilid. Bigayin natin ito mga kasinag. At hahati-hatiin namin kasi ito eh. Ayan. Kung ilang buti ba ito? Tamis yan. Puro. Nakagat pa ako. May kumakagat pa. Bago ko ito pinigawa kasi naghugas muna ako ng kamay. Bago ako nagpiga yan oh. May mga taw-taw pa.
Nakakagat ang aking kamay. Yun, meron pa. Wala. Ayan na mga kasinag. Ayan. Ang daming honey. Ayan na. Ang daming mga sinag oh. Purong honey yan. Yan. Kailangan pigain to. At lulutuin natin. Sa inyo mga kasinag, niluluto din ba ang ganito? Papanghina mga kasinag kasi napagod ako kanina magpuhag namin tapos ngayon yo. Pigain ko pa. Asa inyong lugar mga kasinag? Ang ganito ba? Niluluto rin ba? Ipapakita ko sa inyo ang pagluto nito mga kasinag. Napiga ko na lahat yung bahay nung yung bahay nung honey, yung saray ba kung tawagin. Tapos nagpaano na rin ako. Naggatong na ako tapos sinalang ko na rin kawali. Salain natin mga kasinag. Ayan. Ayan, nakakasalang ng mga kasinag. Tapos ngayon, ito, lalagyan natin ng lemon. Lagyan natin siya ng kalamansi. Ngayon mga kasinag, pipigaan natin siya ng kalamansi. Yan. Ayan mga kasinag, nalagyan natin ng lemon. Tapos pag halu-haluin lang natin yung mga kasinag. Halu-haluin lang natin to. Ayan nagbububo na, ang bilis. Halo lang ng halo nito mga kasinag Halo lang ng halo. Hanggang sa bumuo siya na parang itlog. Ayan mga kasinag, malapit na siyang maluto. Ayan na siya oh. Ganito lang yan mga kasinag pagluto niyan. Nabubuo na siya. Ayan mga kasinag, nagsalo tayo ng kawali. Lagyan natin ng mantika. Ayan. Ilagay din natin ng bawang. Ayan, lagay natin ng bawang mga kasinag. Pag luto-luto na, halo-haloin natin. Papula-pulahin lang natin mga kasinag. Lagyan natin ng sibuyas. Ayan mga kasinag. Pagkalagay ng sibuyas mga kasinag, ilagay na natin ito, yung galing ito do sa saray nung putsukan. Yan, lagay na natin yan dyan.
Lagyan natin ng paminta. Yan, paminta. Tapos magic sarap. Yan. Tapos kunting asin. Para lang kayo nagluto ng itlog mga kasinag. Ayan. Ayan mga kasinag, luto na. Hanguin na natin. Okay. Ayan na mga kasinag, naluto na yung ating yung honey. Yung ito mga kasinag, yung tao dun sa sa saray nung putsukan. Tikman nga natin. Tikman natin mga kasinag kung masarap daw. Okay na mga kasinag, ang sarap. Para lang itlog. Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala andito ako sa area kung saan nakatira si Bagwis. Doon ko parte nakikinig na naghuni si Bagwis kung saan ako dumaan. Siguro doon siya nag-standby. Dito naman ako naghanap kanina. Ang dala ko palang pagkain, may dala ko. Naka-plastic. Kagagaling lang kasi namin mga kasinag sa pagpuhag ng yung honeybee, yung pusukan kung tawagin dito, yung pukyutan. Kagagaling lang namin doon. Pagkatapos kong mga kasinag magluto nung yung mga tao nung honey, yung parang mauhod siya doon sa loob. Punta na ako dito para pakainin si Bagwis. Kung napapansin nyo, umaga pa. Ayan mga kasinag, dumating na si Bagwis. Ayun sa itaas ng nyug. Kararating lang ni Bagwis mga kasinag. Ayan si Bagwis mga kasinag. Ayan. Oh, di ba? Sa itaas ng nyug, kararating lang. Bagwis! Bagwis! May dala ko pagkain. Tingnan natin mga kasinag kung bababa siya dito sa may tabi ko. Bagwis! Saan ka galing? Pinaghanap mo ako Bagwis! Bagwis! Halika, baba ka dito, dali! Busog na wari ko mga kasinag Kasi nakikita ko yung kanyang butsi. Butog-butog. Pag yan hindi bumaba mga kasinag, busog talaga yan. Pero pag bumaba yan, gutom yan. Bagwis! Halika, baba ka dito. Kwentuhan tayo muna ng dalawa. Halika. Halika dito. Busog nga. Busog talaga mga kasinag Kitang-kita ko yung pakaano ng butsi niya. Tingnan nyo isusum ko kung makikita nyo. Tingnan nyo mga kasinag Nakapansin nyo ba yan? Yung niya, yung dibdib niya. Butog-butog Yung mga niya, yung mga balahibo niya nakausbong talaga. Ibig sabihin nakapag-hunting yan si Bagwis. Nakahuli ng pagkain niya. Busog siya. Pero subukan natin mga kasinag na paubain ulit kung kakain pa siya. Subukan natin. Bagwis! Ayan mga kasinag, si Bagwis hindi bababa yan. Ando para sa taas ng puno. Maghahating gabi na, hapon na pati. Uwi na ako mga kasinag. Si Bagwis bukas ko lang pakainin. Good news yun. Nakapag-hunting na siya. Natutuwa ako pagka ganyan si Bagwis mga kasinag. Sana magtuloy-tuloy na yan. Na ganyan siya. Busog na busog talaga mga kasinag Kaya hindi bababa yan. I-plastic ko lang uli yung pagkain na dinala ko. Ilagay ko lang uli doon sa styro. Yeluhan ko na lang. Hindi talaga bababa. Ayan, i-plastic ko na ulit. Bukas na lang. Dalhin ko na lang ulit ito bukas. Tapos bukas mga kasinag, pag dinala ko ito dito kay Bagwis, lalagyan ko siya nung nung honey. Hahaplasan ko siya nung honey kasi nagpuhag kami kanina nung honeybee. Lalagyan ko. Asa mga nagpapa-shoutout pala dyan, shoutout ko lang kayo sa bahay.
Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga. Sa lahat pala nagpapa-shoutout dyan, naisulat ko na kayo sa The Book of Shoutout. Shoutout pala kay David Mondido from Fairview, Quezon City. Shoutout pala kay Jenny from Batangas. Shoutout pala sa Family Gripon from Puting Sapa ng Juban, Sorsogon. Shoutout kay Kaprobinsyano Vlog. Shoutout kay Elmer Malyari from Morong Rizal. Shoutout pala kay Restless Moto Vlog. Shoutout kay Dos Music Studio. Shoutout kay Edmar Abis from Hawaii. Shoutout kay Dong Vlogs from Valenzuela. Shoutout kay Marius Juan Montero at sa asawa niya na si Lene Montero at sa kanilang anak na si Kenneth J. at Melanie Montero from Tayud, Consolacion, Cebu. Shoutout pala kay Marvin Macaraig from Del Gallego, Camarines Sur. Shoutout kay Jonex Vlog. Shoutout pala sa Family Alperes from Ligaw, Albay. Shoutout kay Wildon Rica Plaza. Shoutout kay Clyde Habanes from Cebu City. Shoutout kay Badillo Ronald from Alcobar, KSA. Shoutout kay Albert Bito from Doha, Qatar. Shoutout kay Sambukatan from Siquijor. Shoutout kay Tis at Dennis Ginto from San Francisco, California. Shoutout pala kay Noe B. Olciano from Cebu City. Shoutout pala kay Bonbon Cachuela. Shoutout pala kay Mendinaba. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong suporta, lalong-lalo na sa pagtangkilik nyo sa ating YouTube channel. Sinag, pasensya na po kung may mali sa mga pakabigkas ko or pagkabanggit ko ng inyong pangalan or lugar. Mga sinag, maraming salamat po. Hanggang dito lang. Bye-bye.